Hello guys, good morning. My name is Dan and I'm doing my first video vlog. Hindi ko alam kung ano pa ang title ng YouTube account na gagawin ko. Papasok na ako ng work ngayon. Okay, good. Nasaan ba? Madilim. Madilim. Ayan, buksan natin ilaw. Ayun. Good morning guys. My name is Dan. Ako po si Dan, na admin ng Backyard Gardening. And papasok po ako ngayon ng work and I just want to share my daily routine po sa inyo. Kung ano po yung ginagawa ko sa work. Ano po yung mga trabaho namin about sa pag-aalaman and some of the stuff na pwede nyo pang malaman about gardening and mga tips. And halika po, samahan nyo po ako. Yan, nandito na ako. Papunta na ako ngayon sa office. Alright. Good morning! Ayan, nagwo-walking ako after ko send ng email sa office. Send ako ng email, mga paperworks, exam rounds. Titingnan ko yung mga area ng mga tao namin kung okay ba yung mga halaman nila doon. I'll see you guys later. Yan, ayan po yung trabaho namin, no, ng mga landscaper namin. Yan. Yun, naalala nyo po yung video ko na nagtatanim ako ng geraniums. Ito na sila. Tinanim nila sa dito sa tabi ng walkway. Ayun guys, ito kasama ko yung one of my colleagues here, si Bal, taga Quezon. Yan, papunta na kami sa aming greenhouse. Yon, nandito na kami sa aming greenhouse. Good morning. Where هذا؟ ما في هذا اسمه شنو هذا في كاسات لا هذا Where؟ يا أخي ممنوع هذا. كيف الحال؟ صباح الخير. ليش بيجيب هذا مشكلة كبيرة أنا كلنا. مين جيب؟ أنا ما بجيب. أنا شغل جوا ما بجيب. بيجيب هذا هذا أشياء هذا كله هذا. Take a look at this one. Take a look at this one. Oh, I'm going to order this plants. This is the Resina. This is the Resina. Different kind, different variety. Dorado. Yes, nice this one. Yaki. Oh, this one. Oh. Compacta. Very Compact. nice. This is the big version. Oh, and medium. Yeah, very nice and strong. Amin, na nabigyan ko ito, ha?
ito po yung tinatanim ko, yung Widelia ground cover. Yeah. I'm doing this video for a video blog, a gardening vlog. Ayun. Ayan guys, magbibigis kami ng indoor soil. Hello. Hi. Ayan. Ang mix namin is isang fitmos saka 4 na potting soil. Tapos agricultural perlite 1.5 bags. One of the veteran worker here in third year high school ako, nandito na siya. Patay tayo. Yan. Ito yung perlite. Pinahalo namin for indoor soil. This serves as soil conditioner. Yan, after namin isalin itong perlite, ang last yung fertilizer. Mix ang fertilizer po namin ay urea, tapos ferrous sulfate, saka yung phosphorus. Alright. Tapos ito na po yung indoor na soil. Kung makikita nyo, yan. Ayan siya sa loob. Sa loob ng mixer. Yan yung ginagamit namin pag mga indoor plants. Tapos tinatanong nila, bakit po mayroong perlite yung pang ano? Pag indoor plants po talaga, kailangan ng agricultural perlite. Kasi pang soil, it serves as a soil conditioner. Saka nag-absorb din siya ng ano, ng water. So hindi mo siya kailangan diligan palagi yung indoor plants. Kasi nag-absorb siya ng water. Kaya kahit once a week lang siya diligan or twice a week, pwede na siya. على طول لازم في ايش انت على طول فليكشن ها yes. Ayun guys, ito naman yung another ground cover namin, yung purple plant. Yan. Scientific name is Tradescantia purpurea. Yun. Nandito ako ngayon sa office. Kasi half of the day sa greenhouse ako nagtatrabaho, tapos half of the day dito sa office. So nandito sa kabila yung mga amo, kaya kailangan di maingay. Did you receive your overtime? No, you did not, huh? Yeah, because there's a problem regarding but most probably you're going to receive it next month. Yeah, next month. Yes. Okay? Because there's a conflict regarding the number of hours that we requested. So but it will be fixed. Okay? Okay, sorry I'm very sorry about that. Okay, bye-bye. Checking ng
mga area. Alright. Hello? Yeah. So, ayun po. Nandito na ako sa bahay after ng aking duty. And nakakapagod kasi ang aga-aga ng pasok namin. Tapos maaga rin yung uwi. But sulit naman. Thank you po sa mga nanood po ng aking first video. And until next time, abang-abang po kayo sa aking mga susunod na videos. Bye-bye!